Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Karong oras sa mga kaigalaan niya naman gyud abot sa tong sibianan ron si Vice President Leni Robredo atong mahinabi mga sukit di paminaw akong dakong garbo no nga niya personal nga nibisita nato dinhi sa tong sibianan karon o kinaba sa atong mga listeners sa tibuok Visayas, Mindanao and some parts of Luzon sa atong social media nga mga followers no. Ani anas tong sibianan ron mahigala ang atong Vice Presidente sa Pilipinas atong hatagan og kapagtagad. Vice President Leni Robredo, magandang umaga. Kumusta po kayo, ma'am? Magandang umaga, Atty. Rufil. Magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong umaga dito sa Cebu. Mayong umaga. So this is the second time na na-interview ka in person, no? Face to face. Noong una, tatakbo ka ng bilang Vice Presidente, nagpunta tayo dito at mayroon ako mga issues na tinanong. Tapos pagkatapos noon, hanggang Zoom na lang tayo. Oo nga eh. Dahil sa pandemic. yung huli natin na interview, Zoom na lang. Zoom na lang. Yung mga ginawa mo para sa Cebu tungkol sa COVID response. Salamat pala, VP Leni, no, sa mga, number one, yung mga boarding houses para sa mga containers at saka yung mga shuttle bus. buses. I remember, nag-interview ako sa iyo via Zoom na lang. Oo nga eh. So ngayon, dito na tayo, no? Second time, mga kaigsunan nga to na interview si VP Leni, live, dito sa Sibianan, in person, mga sukit di paminaw. So, kumusta po ang pagtanggap ng mga Cebuan? Ano mga activities ninyo kahapon? VP? Napakarami, Atty. Rufil. Ang pinakasadya ko talaga kung bakit ako pumunta one day early kahapon kasi may kasal ngayon eh. May kasal ngayong umaga, ay ngayong hapon. Pero kahapon, ang pinakasadya ko magpasalamat. Kasi, di ba marami kami binababa ng mga projects dito. Pero lalo na yung COVID response, hindi namin yung magagawa kung walang mga volunteers na mga taga dito. So kahapon, yung first batch of volunteers, minute natin. Ito yung mga SK Federation of Cebu. Okay. Sila yung tumulong sa atin sa lahat ng COVID response operations natin, mga shuttle buses, mga dorms. Minute din natin yung mga negosyante, yung mga taga Cebu na nung COVID, nung panahon ng COVID, sila din yung tumutulong sa atin. Halimbawa, gumawa tayo ng ferry service from Olango to Mactan. Cebuano din yung nagpahiram sa atin ng ferry. Merong Cebuano na nagbibigay sa atin ng gasolina para sa mga buses. Merong mga Cebuano na nagbibigay ng mga pang-relief operations natin. So, pinasalamatan natin sila. Yun yung first part. Pero yung second part, nag-turn over tayo ng mga projects. Marami na kaming projects dito sa Cebu. Mula 2016 na pag-usapan na nga natin ito dati. Pero nung kahapon, nag-turn over kami ng financial grant sa 65 o 67 na mga taga Cebu. Iba-iba ito. Yung dalawang grupo, Sewing Communities, yung isa namang grupo, ito yung mga bantay-banay volunteers. Na nung pandemic kasi in-expand namin yung aming livelihood assistance and training program. Tapos dito sa Cebu, marami tayong recipients. Halimbawa, yung dalawang Sewing Communities, ito yung partners natin na nagtahi ng mga PPE sets para sa mga medical frontliners. So, tinulungan natin sila, binigyan ng cash grant, saka training, para mag-expand yung kanilang negosyo. Hindi na lang PPE sets, pero alam mo yan, na magkaroon sila ng kapital, magkaroon sila ng mas maraming kaalaman, kasi nung panahon talaga ng COVID, ang daming kahirapan na pinagdaanan, lalo na sa mga maliliit na negosyante. Tayo po, VP Leni, ay live pala tayo sa sister station natin ng IFM, 93.9 IFM. Naka-live din tayo ngayon, hook up, no? So, para maano din ito mga listeners natin. Okay, so,
Kumusta po yung pag-iikot ninyo ngayon? May kaibahan no sa Ibang-iba. Ibang-iba actually Attorney Phil, ibang-iba yung sitwasyon ngayon kung i-compare mo ng 2016 na kampanya. Oo. Kasi noong 2016 na kampanya, di ba admin kami? Oo. So pag pumupunta kami sa lugar, kausap namin yung mga local officials. Tapos yung mga local officials, sila yung nag-iipon ng mga tao. Oo. Pero ngayon, baliktad. Baliktad ngayon kasi yung tao yung nag-organize. O yun ang kaibahan. Oo, yun yung kaibahan. Tapos ano pa halimbawa kahapon, marami kaming nadaanan ng mga billboards all over Cebu, pero hindi naman kami naglagay. Tapos kagabi, na-meet ko yung mga volunteers na naglagay ng billboards. Tapos kung nakita natin, ang daming mga ribbons, ang daming mga tarpaulin, yung mga tao naka-uniform ng mga t-shirts, depende kung anong grupo, lahat sa kanila yon. Hindi yun traditionally kasi parang nanggagaling sa kandidato. Ngayon talaga, lahat talaga ordinaryong tao. Tapos maraming mga tao na sa siksikan sa crowd, biglang may ilalagay sa kamay ko na akala ko sulat, pagbukas ko merong contribution na hindi naman ito nanggagaling sa mga mayayaman. Ito yung mga simpleng tao na siguro hirap din sa hanap buhay pero gustong tumulong. So, ito yung parang ito yung nakakapa-special sa lakad natin ngayon. Kasi hindi namin ito pinagdaanan ng 2016. Yung 2016, Madam VP Lini, grabe yung suporta ng mga Cebuano sa inyo. Oo naman. Overwhelming support. Alam mo kung hindi dahil sa Cebu, hindi ako nanalo. Oo. Sa tingin ninyo, maasahan ba yung the same support or more than yung nakuha ninyo sa 2016? Ako ayoko kasing gamitin yung word na asahan Kasi pag-aasahan, parang entitled ako. Para naman sa akin, kailangan kong pagtrabahuhan. Okay. Kailangan kong pagtrabahuhan, pero kung ang sukatan kasi yung nakikita ko ngayon, mas grabe ngayon. Mas grabe ngayon compared noon. Mas grabe ngayon compared noon kasi ngayon kahit siguro yung nawala sa amin yung support ng maraming mga politiko kasi wala na ako sa admin. Pero ang kapalit naman nito, ano talaga, spontaneous saka organic yung tulong ng tao. And yun yung nakakapa-excite sa amin, nakakabigay ng parang energy para gumalaw talaga ng mas masipag. Oo, dahil yung sa record, kung if I'm not mistaken, yung support ng mga Cebuano ay nabigay ng mga 600,000 600,000 plus both sa Cebu province saka sa Cebu City. Ang laki talaga ng pinanalo ko dito. 600,000 votes yung nabigay ng mga Cebuano. Well, yung second, yung si Bongbong Marcos ay mga 100,000 votes lang. Malayo. No? So, yan ang support ng mga Cebuanos. But sa ngayon, at least na alam mo naman yan na hindi ka na admin ngayon. Although, magkaiba talaga yung local politics. Ibang-iba. Saka iba yung hindi ka ba bothered na yung mga total sinabi mo noon na yung mga officials na nag-prepare. Pero ngayon, parang ilan na nang natira ba? Ng mga elected officials. Sa akin kasi siya, parang good and bad. Good sana nakakampi mo yung mga local officials kasi parang bawas sa pagkakampi mo kasi yung local officials, siya na yung mag-organize on the ground, diba? So, yun sana yung mabuti doon. Pero ngayon nga, baliktad, na hindi naghihintay sa kung sino yung leader, yung mga tao mismo yung nag-organize. Tingin ko, maganda ito, kumpara dun sa mas traditional, mas conventional. Kasi ito, parang yung tao ngayon, hindi na lang siya supporter. Parang siya, invested siya sa kampanya. Gusto ko sabihin, yung buy-in ng tao, parang laban na ito Hindi lang dahil, nandito siya dahil susuportahan ako. Hindi na ganun Pero tingin ko, ito yung parang what makes the campaign special. Kasi yung mga tao, sobra talagang passionate. Nakita namin yun kahapon. Malimbawa, everywhere we go, may mga tao naghihintay na talaga, hindi ko to naranasan noong 2016. So, ibang feeling mo ngayon, ma'am? Ibang-iba. Yung 2016... Sometimes, good, no? Pag mga local officials contact mo, sometimes parang pinipiki nila ang pulis. Sometimes. Hindi, alam naman natin yun kasi hindi mo din naman ma-blame yung local officials kasi paminsan pag i-assign mo ng
magkaroon tayo ng big rally. So, syempre yung mga local officials parang pressured siya na punuin yung gymnasium. Pero ngayon walang ganon. Nagkakwento nga yung ibang, meron din naman kasi ako mga kaibigan ng mga local officials na kausap natin kahapon, kahit sila nagsasabi, na iba ngayon, kasi ngayon hindi kami kailangan mag-ipon ng tao. Kasi yung tao nagagalit pa sa amin. Spontaneous. Oo, spontaneous. Saka, Nakita ko rin yun, ma'am. Yung ilang linggo na, at lalo na kahapon, yung mga sasakyan ba na hindi, saka iba yung energy. Parang pag yung 2016 kasi mas traditional, parang ordinary yung kampanya. Ngayon iba. As in lahat na pinuntahan namin, grabe yung pagkadesidido ng mga tao. Tapos yung number of vehicles na nakasali doon sa Caravan, yung iba pinaliit na nila yung number, but nakita naman natin, dami pala. Hindi, saka actually, bago ako dumating, nakiusap na ako. Na i-limit natin, kasi Friday morning kahapon, di ba? Sabi ko, magagalit sa atin yung mga tao pag nakakos tayo ng traffic. So, ang compromise nga namin, yung iba hindi nasasama, maghihintay na lang sa, parang may mga hintayan points. Yun naman yung nangyari kahapon, pero hindi pa din maalis yung ibang sumama pa din. Pakiusap ko yun na wag nang sumama. Parang wag na natin masyadong pahabain. Kasi marami... stop your supporters really. Oo. Pero nakita namin kapon, dami talagang... Oo. Actually, hindi ko alam na sumusunod sila. Kasi ang usapan nga namin, hindi na susunod sa Caravan, maghihintay na sa mga points. Tapos pagdating namin sa Archbishop's Palace kahapon, pagtingin ko sa likod, ang haba pala namin. So sabi ko, sumunod pa din pala sila. Pero actually, mga very respectful. Gusto ko sabihin, wala namang pasaway. Lahat lang talaga gustong makiisa. Yung, although itong mga local officials naman, you cannot rely them sa mga naman dahil may laban din. Mayroon sariling laban. So, if you will count the local officials, parang hindi naman yun ganyan. Ganon, no? Dahil, iba talaga yung magtakbo ka ng national post. Yung sa local, yung mga mayor. Saka naman. Sa problema din sa lalo na pag may laban. Okay, parang tingin ko, mas makakabuelo silang tumulong sa national pag walang masyadong laban. Pag unopposed o hindi matindi yung laban. Pero pag grabe kasi yung laban on the ground, maiintindihan mo din naman. Maiintindihan mo na syempre yung priority nila, yung laban nila. Pero dito sa Cebu, parang okay yung reception ng mga tao dahil alam natin 2016, grabe yung support sa inyo. Tapos ngayon kahit wala na yung mga ibang mga elected officials, pero galing na talaga sa tao, no? Yung support ba? Spontaneous. Oo, ang layo. Malayo talaga yung parang spontaneity ng mga tao. Oo. Saan mo ma-attribute kaya yung ma'am? Dahil yung mga Cebuano parang talagang gusto ka na suportahan. Ako tingin ko yung ngayon, actually kami mismo nagulat kami. Kasi nung nag-decide... Ang Cebu ay parang opposition itong country or ano kaya? Actually, siya, ang karamihan naman kasi sa Cebu, mga discerning na botante. Kasi kahit nung 2016 admin candidate ako, maraming local officials dito na hindi naman ako sinuport. Ibang kandidato yung sinuport. Pero ganun pa din kadaming nakuha kong boto. So I think yung mga tao dito, siguro factor yung local official na tumutulong. Pero yung mga tao mismo, nagde-decide base sa kanilang assessment. So ngayon, marami ako actually nakausap na supporters kahapon. Iba-iba yung kanilang dahilan. Tapos ito ngayon, striking, karamihan sa nakakausap ko, ang pakiramdam talaga nila, laban nila to. So tingin ko, kaya ganito yung energy, ganito yung passion ngayon. Kasi nararamdaman nila kung gaano kahalaga yung 2022 elections. So ganun sila kadesidido ngayon. Yung acceptance sa mga Cebuano sa iyo, ganun ba rin sa ibang parte ng bansa? Sa pag-iikot ninyo? So far, yung mga napuntahan namin, ang mga napuntahan ko kasi Bicol, Tarlac, Batangas, gagaling lang namin sa Batangas,
ganun din. Mm. Hindi ko lang alam kasi may mga lugar talaga na medyo may problema tayo. Halimbawa sa Northern Luzon. Although nakikita ko ngayon, wala tayong inaasahan na masyadong tulong doon, pero nakikita ko ngayon maraming mga lugar sa Northern Luzon meron ding mga initiatives na sarili. So hindi ko alam kung magta-translate ito sa better showing natin for the elections. Halimbawa, nagkaroon din ako, just after filing, pumunta ako ng Cagayan de Oro, Bukidnon, Iligan, saka Marawi. Sobrang ganda ng reception. Yung Marawi, hindi ako masyadong nagulat kasi yun ang dami namin ginagawa sa Marawi because of the siege. So, parang yung mga tao doon, pamilya para sa amin pero yung halimbawa yung Iligan, halimbawa Cagayan de Oro, halimbawa Bukidnon, hindi naman kami masyadong, although nanalo ako sa Bukidnon, nanalo ako. Pero ngayon, same na yung tao yung nagsistart. Hindi politiko yung nagsistart, pero tao yung nagsistart ng mga initiatives. Pero ma'am, sa survey, SWS and Pulse Asia, yung rating ninyo ay nasa ubos. Okay. Pero ang good news naman dyan, nagsimula ka sa ubos na rating, pero tuloy-tuloy yung trend niya, pataas. Yung iba dyan, nagsimula sa taas, nag-dive naman ng shocking na pag-dive yung iba. Ang sa inyo, ang good news dyan, dahil tuloy-tuloy yung pagtaas niya. Based sa survey, nakita ko. Attribute kaya yan yung tuloy-tuloy na pagtaas sa rating ninyo? Yung pag-VP ko kasi, nag-start talaga ako bottom. Anim kaming kandidato, nag-start ako pang-anim Oo. Pero tingin ko sipag. Kasi, May experience mo noon? oo. Nung 2016, talaga hindi ako kilala. Nung nag-umpisa ako, at least ngayon mas mataas-taas yung pagsisimulan ko So, hindi bago sa inyo na? Hindi. Tingin ko mas mahirap noong 2016 kasi wala talaga. Talaga nagpapakilala pa lang ako. Ngayon naman, kilala na ako. Tingin ko yung mahirap ngayon kasi dahil sa mga fake news. Kasi mas grabe yung use ngayon ng social media. Inabuso talaga yung social media. Pag tinignan mo yung Facebook, yung YouTube, pati TikTok, ang daming mga kasinungalingan na nandun na syempre yung tao, pag yun yung nakikita niya, pinapaniwalaan niya. Yun yung mahirap ngayon. Pero as far as magpapakilala, kilala tayo. Saka siguro Attorney Rufid, yung kabutihan din para sa akin, consistent kasi yung ginawa ko over the years So hindi ko kailangan depensahan yung sarili ko. Halimbawa, pag panahon kasi ng election, lahat magpapromise Halimbawa, I am sure pag pumunta dito yung mga kandidato, sasabihin nila, mahal ko yung Cebu, ang dami kong plano para sa Cebu. Pero parati naman ang tanong, nung hindi ka pa kandidato, anong ginawa mo for Cebu? Diba? So sa akin, hindi yun sa akin problema. Hindi sa akin, hindi ako kailangan na magkunyari na ganito. Kasi talagang, halimbawa, since 2016 until the present, ang dami naming proyekto sa Cebu. Very familiar ako sa mga lugar. Very often ako nandito. So parang hindi ako pumunta dito just to campaign. So sa akin, yun yung advantage ko ngayon compared to 2016. Yung 2016, kailangan ko talagang i-prove na, di ba? Kasi wala pa akong track record So ngayon, hindi nagpa-discourage sa inyo yung numbers? Hindi. Oo. Hindi. Actually, consideration siya. Kasi hindi ko binalak tumakbo, di ba? So sinasabi ko noon kasi talaga nakikita ko kung ano yung epekto ng pantitira sa akin, yung fake news. So sabi ko, hindi na ako kakandidato kasi ang daming taong napapapaniwala. Pero yung numbers mismo na numbers, ang experience ko ang magpo-prove otherwise Nagsimula ako sa 1%. Anong 1% ako, Attorney Rufil, yung mga nangunguna nasa 40+%. Oo, no? Oo. Grabe talaga, no? Saka, pag tinignan mo, every election sa atin, yung mga nangunguna sa surveys, yun yung mga hindi nakakalabas. At tingnan natin, noong 2016, diba? Halimbawa, si President Duterte noong 2016, kung hindi ako nagkakamali, parang pang-apat lang siya sa surveys Until siguro March. Kasi late siya nag-file. Siguro, kung hindi ko masyadong sure kung kailan siya tumaas. Pero parang until March, pang-apat siya. Tapos nung umakyat siya, pangatlo siya, pangalawa.
Pero nag-peak lang talaga siya, halos mag-eleksyon eh. Actually, halos pareho kami. Oo. Ako, kung siya pang-4, ako pang-6. Oo. So, hindi bago sa inyo. Ay, hindi. Sanay ako sa mahirap na laban. Kahit nung kumandidato ako first time. Nung kumandidato ako first time sa Congress noong 2013, ang kalaban ko, lakas na political dynasty. Oo. Kulelat din ako sa surveys noon. Pero tingin ko kasi, Attorney Rufil, ang advantage ko din, masipag talaga ako. Yun. Masipag talaga ako. So, nadadala talaga sa sipag, hindi makasabay sa pace ko yung iba eh. Oo. Halimbawa, noong 2016, trinak ito ng media eh. Sa lahat ng kandidatong national, including yung mga senatoriables, ako yung nakapunta sa pinakamaraming lugar. At tingin ko, yung sipag nanggagaling sa gusto ko kasi yung ginagawa ko eh. Oo. So, hindi sa akin chore. Hindi yung napipilitan lang ako dahil kampanya. Kasi kahit hindi kampanya, ganito na yung pace ko. Yun siguro yung advantage ko sa kanila. Bakit kaya parang na-notice ko ba, sa academ, malakas ka sa mga Siguro kasi mas discerning ang tao. Siguro yung mga professionals, nakita namin yun, halimbawa kahapon, grabe yung pagka-active ng mga doctors. Oo. Pati yung mga lawyers. Actually, yung mga lawyers, mamimit ko sila today. Sila kasi nakikita din nila yung fake news, pero alam nila kung anong totoo. So, yun din yung tulong na hihingiin ko sa iba na pag nababasa, kasi halimbawa, ang pinaka number 1 na sinasabi tungkol sa akin, bobo yan. O ano yan, wala yan nagawa. Hindi naman totoo. Pero pag ano ka kasi, pag wala kang idea, paano siya naniniwala ka eh? Diba? So, I think yung professionals, alam kasi nila eh. Kasi parang hindi nila pinapaniwalaan kaagad kung ano nababasa nila. Halimbawa yung doctor, sinatanong ko, may kasama ako kagabing doktor na sobrang active niya. So, tinatanong ko, bakit pa ganito yung doctors ka-active? Kasi, hindi lang dito eh, pati sa Bacolod, pagpunta namin sa Tarlac, pagpunta namin sa Batangas, grabe yung Doctors for Lenny. So, ang sabi nila, kasi nakita namin during the pandemic. Nakita namin during the pandemic na ikaw lang talaga yung nag-asikaso sa amin. So ito yung mga tao na marunong mag-assess. Dahil personal yung kanilang experience sa leadership natin. Oo. Mahirap naman yun. Yung mga professionals kasi, kasi ba yung mga tao na pa hindi sila maniniwala kagad. Oo. Anong feeling mo, VP Lini, yung sabihan na, dahil imposible naman yun. Ito, ekonomista, graduado ng UP, abogada. My goodness, tapos sabihin na bobo. Anong reaction mo? Actually sa akin, natawa ako. Kasi pag tiningnan mo, kami kasi dinisect namin yun. Akala talaga ng ang daming supporters ng ibang kandidato, totoong bobo to. Kasi may mga pinapakita sila, mga video ng interview ko. Halimbawa, yung isa, may pinakita sila na nagko-compute ako, kaya sinabi nila na bobo ako kasi yung computation ko doon ng 4 times 40, 1,600. Siyempre, kung ang 4 times 40 mo 1,600, talagang mahina ka. Pero ang hindi nila alam, na-spliced yung video. Ang sinabi ko, 10 times 4 times 40 equals 1,600. Inalis nila yung 10. Ang natira lang yung 4 times 40. So, ang tao naman, paniwalang-paniwala. Sasabihin ng tao, oo nga, bobo niya. Na ganito yung sinabi niya. Tapos, ang dami pa actually, Attorney Rufil, na mga interviews ko na pinutol nila. Nung nakita ko siya, matagal na to eh, many years ago, nung nakita ko siya, natatawa ako na hindi ko naman inintindi, pero mali pala yun. Oo. Yung kasalanan namin, kasi hindi namin kinorek na mas maaga. So, ang daming naniwala. Ngayon pa lang na kandidato na ako, ngayon pa lang lumalabas, yung version ng video na hindi spliced. Yung tunay na version ng video. Halimbawa, yung isa kong sinabi na tawang-tawa, parang pinagtatawanan ako ng yung mga supporters ng kalaban na sinabi ko daw na I have 3 daughters and all of them are girls. Eh, syempre nakakatawa yun, di ba? Parang iisipin mo, ang bobo naman ito. Syempre kung daughters, girls. Pero actually, pinutol nila yung video eh. Ang sinabi ko sa interview, yung 3 kong anak na babae, lahat papas girls. Yan yung sinabi. So, alam mo yun, na
namamanipulate sila eh. So sa akin, sino ba yung lugi? Hindi naman ako, kasi hindi naman totoo yun eh. Pero ang lugi, yung napapaniwala nyo. So kayo na-realize mo na pag may mga fake news na ganyan, Dapat, oo, dapat i-counter. Yun yung mali talaga namin kasi siguro for 4 years. Ang ugali ko kasi noon, hindi naman totoo, wag nang pansinin. Oo. Wag nang i-dignify. Ang problema, pag hindi mo kasi kinorek, naniniwala yung mga tao. So, since 2019, kinokorek na namin, pero saturated na kasi yung social media eh. Ang daming fake accounts. Ngayon, hindi na lang fake accounts, pero bumibili sila ng mga existing accounts na kino-convert nilang kanila. Tapos lahat ito, lahat siya parang channels para i-distribute yung fake news. Pag ganun, sino ba yung kawawa? Di ba yung kawawa, yung naniniwala? Oo. So, ang sinasabi ko dun sa architect ng propaganda, hindi naman sa akin yung kasalanan nyo eh. Kasalanan nyo sa supporters nyo. Kasi yung supporters nyo, napapapaniwala nyo sa mga bagay na hindi totoo. Pero ito, pag discerning kasi, yung nag-iisip, o naghahanap ng totoo kaya to o hindi, sila yung hindi naniniwala. Oo. 'Di ba? Kaya ang dami ngayon, halimbawa mga estudyante. Buti na explain mo yan, ma'am. Kahit ako mismo parang hesitant ako mag-raise na, ma'am, bubo ka daw. Oo. Pero Kasi, na-explain mo na pag ngayon. tinignan mo, attorney, pag kami kasi tinignan namin bakit ang daming mga tao naniniwala na bobo ako? Sa YouTube, saka sa TikTok, ang dami nilang video ko na interview na pinapakita nila. Pero, dinoktor eh. Oo. Dinoktor yung mga video. So, akala ng tao, ganun talaga yung sinabi ko. Oo. Ang problema kasi ngayon na medyo high-tech na, andali na lang i-alter, di ba? Dali lang, no? Gawin na lang, mag-fabricate sila ng stories. Gaya nga yung 4 times 40 equals 1,600. Tinanggal lang nila yung umpisa na 10 eh. Oo. Di ba parang, sa amin, nung napanood namin yun, parang bakit mo papansinin? Nakatawa-tawa. Parang hindi naman siya importante, pero nagawa nila ng kwento eh. So ngayon, yung mga supporters naman namin, sumusubok lumaban. Oo. Pero dahil organic tayo, wala naman tayong mga fake accounts eh. Siyempre, hindi natin masabayan sila. Kasi sila ang daming fake accounts eh. So yung distribution nila, nasa-saturate nila yung social media. So everywhere I go, yun yung pakiusap ko sa supporters. Na sana tumulong kayo na i-correct kung ano yung mga fake news. Kasi kung ang eleksyon na to, ang kandidato mananalo based sa kasinungalingan, kawawa yung Pilipinas. Dahil yung mga army of trolls ngayon, Grabe. parang make a person ba, no? Hindi sa kaano talaga, parang tinetake advantage ng kandidato yung pangangailangan ng pera ng tao. Oo. Na very toxic na ngayon eh. Halimbawa, pag may taong nag-come out in the open, halimbawa, yung mga artista, may mga nakakakwentuhan ako na pag nag-post sila about me, puputaktihin sila. So ito pinuputakti sila kasi merong direktor na ilalagay yung link nung kanilang tapos sasabihin na atakihin na ito. 'Di ba? Para sa akin nakakabuti ba siya sa bansa natin? Hindi eh. Oo. Kasi sabihin natin na matalo, matalo ako sa eleksyon dahil naniwala yung mga tao sa kasinungalingan. Sino ba yung sino yung lugi? So sa akin, okay lang naman sa akin na maglaban-laban kami. Pero sana, wag gagamit ng kasinungalingan. Halimbawa, magpo-post sila ng mga pictures na, ang daming tao sa rally ng ganito. Tapos makikita mo, fake yung picture. Halimbawa, last week ba yun? Last week may pinost na picture na grabe yung tao sa kampanya nitong kandidatong ito. Yung pala yung picture pala galing sa Thailand many years ago. Pero ang protesta sa Thailand. Oo, protesta sa Thailand. Pero alam mo yon, sino yung lugi? Ang lugi yung naniwala. So, di ba kasalanan mo yan dun sa naniwala? Ang point ko lang, ang lugi ba ako na ako yung parang pinagtawanan ng tao, nilangaw yung kanyang kasi eto ang daming tao. Hindi eh. Para sa akin, hindi ako yung lugi. Ang lugi yung pinapapaniwala. Kaya lagi ko itong inuulit na
maawa naman kayo sa mga supporters nyo na paniwalang-paniwala sa mga bagay na hindi totoo. Oo. So, siguro yung mga nakikinig sa atin na marami naman dito sa Cebu na mga thinking voters mga estudyante, yung mga, kahit ang iba nga, kahit hindi nakapag-aral, pero hindi basta-basta naniniwala. Yun yung mabuti. So, sana i-identify na nila yung mga sites talaga na fake. At wag na silang pupunta doon, i-block na nila. Kasi otherwise, na i-influence yung pagdedesisyon nila. Yun din ang hirap sa ngayon, no? Nitong... Madali kasi. Alam mo, nung traditional media pa kasi, di ba? Alam mo yan, attorney, kasi nasa media ka. Tapos may mga ethics din kami. Yun nga, may accountability kayo Oo. So kayo, kahit pa, halimbawa, may nagpasa sa'yo ng chismis. Oo. Na ikakasama ng isang tao, kahit galit ka dun sa tao, hindi mo yun sasabihin hanggang hindi mo chine-check. Verify muna. Diba? I-verify mo kasi kung hindi mo i-verify, tapos kasinungalingan pala, maapektuhan yung karir mo. Pero ngayon, hindi ganun Ngayon, walang accountability kasi kahit nga fake account ka, kahit anonymous ka, kahit ano, pwede mong i-post na hindi ka magiging accountable. So, naabuso talaga. Maganda naman sana na yung technology natin nagiging advanced. Pero parang nalalaroan niya kasi, nilalaro niya yung psyche ng tao. And tingin ko kasalanan yun sa taong bayan So, at least ngayon nilinaw mo na VP Lini na yung mga video na ganun, parang fabricated na na talagang ka na bubo ito. Kasi sinasplice nga nila. Pero tingnan nila yung mga sites din ng mga supporters kasi yung buong video nandun. Yung mga sinasabi kong buo, pinupost na ngayon ng supporters. Okay. Nakikita mo na splice talaga yung pinakauso talaga yung 4x40. 4x40 equals 1,600. Ang totoong video, 10 times 4 times 40. At pati yung 3 daughters, lahat girl. I have 3 daughters and all of them are girls. Ang sinabi ko, all of them are papa's girls. Diba? Ang gusto ko sabihin, alisin lang nila isang salita. Tatawanan ka na ng tao sa kabobohan mo. Pero, sino ba yung lugi? Yun nga yung point ko Sino yung lugi? Ang lugi ka yung naniwala. Pero, yung background mo, VP Lini, no? Since yung remember ko na lang yung si Secretary galing sa Cebu, Sa Cebu, oo. Baka isa yun sa mga reasons, no? Dahil nagserbisyo siya sa mga Cebuanos bago na nangyari. Actually, kaya sinasabi ko, Attorney Rufil, na very sentimental lagi sa akin. Pag bumibisita ako sa Cebu, kasi yung last na pinuntahan ng asawa ko, dito. Bago bumagsak yung eroplano niya, galing siyang Cebu So, pagkasama ko nga yung mga bata na pumupunta kami dito, pinupuntahan namin yung mga lugar na huli niyang pinuntahan. Halimbawa, I think a few years ago, siguro 2 years ago, dito kami nag-Holy Week. Pinuntahan namin yung Konsolasyon. Kasi, isa yon sa mga huling pinuntahan ng asawa ko. Yung groundbreaking ng parang training camp ng mga pulis doon. Pagpunta niya dito noong 2012, groundbreaking pa lang, nung bumalik kami, tapos na siya at nagagamit na. So, para sa akin, parang hindi maaalis yung connection sa Cebu. Dahil doon. Pero yung pamilya ninyo, Madam Leni, yung noon, hindi tulad ba ng ibang politiko na yung mayor, pagkatapos sa term niya, yung asawa na naman papalit. Wala Tapos, sa amin. pero noon si Secretary GC, mayor doon sa Naga, pero bakit ganun? Nag-mayor siya for 3 years. Ay, 3 terms pala. So, nag-term limit siya. Actually, nung nag-term limit yung asawa ko, pinipetisyon ng mga supporters niya na ako yung pumalit. Pero, iba kasi yung paniniwala namin Ang paniniwala namin, Attorney Rufil, dapat nabibigyan yung ordinaryong mamamayan na gusto mong magsilbi ng pagkakataon. Kung ako yung pumalit, so parang walang galawan sa baba, di ba? Kaya sa amin, meron sa amin tricycle driver na naging counselor. Yung pinapakita sa amin, hindi lang yung palit-palit na mga posisyon ng parehong pamilya. Pero yung na hindi gumagastos sa eleksyon. Naging ano siya sa amin, naging kultura na hindi mo kailangan, kasi ngayon ang nangyayari kahit gusto mo magsilbi, dahil wala kang pera, hindi ka na lang kakandidato kasi hindi ka naman mananalo. Sa amin hindi ganoon
Sa amin, wala sa amin tinatawag na mga last hour. Ang dami kasi lugar, last hour. Sa amin, walang ganyan. Sa amin talagang, ang pinakakapital mo lang sipag. So, yung asawa ko, huminto after ng 3 terms, tapos bumalik ulit. Buti hindi ka na tempt na, ikaw na naman, dahil yun talaga ang mangyari eh. Paniniwala. Mayor ka na, asawa mong mayor. Hindi, paniniwala. Paniniwala, Attorney Rufil, na isa lang sa pamilya dapat ang may posisyon. Halimbawa, kahit nung mag-VP na ako, syempre, ibabakit ko yung aking congressional seat. Oo. Yung mga supporters ko, gusto yung panganay kong anak. Yung pumalit. Pero ako, ang policy ko kasi, hindi ko naman nahahadlangan yung anak kong pumasok sa politika eh. Kasi kung, alam mo, pinanganak siya, nasa politika na yung tatay niya. Oo. Hindi ko siya hahadlangan, pero hindi siya pumasok hanggang nakaupo pa ako. Saka hindi ko ipapamana yung pwesto. So, sinabi ko sa anak ko na, kung meron kang interest, magsabi ka na. Oo. Kasi kung may interest ka, hihinto na ako, pero hindi pwedeng pumasok ka sa pwestong ibabakit ko. Oo. Kailangan magbabad ka dun sa atin. Kaya magbabad ka bago ka magkandidato kasi hindi pwede na parang mamanahin mo lang yung supporters. Ano naman yung kanya-kanyang paniniwala. Ganyan ko yung prinsipyo ninyo, pero hindi ba hunger ng power ba, no? Wala. Kasi Tapos yung pagtakbo mo bilang congressman, yung history sa nakita ko lang ba, parang every time mayroong parang hesitant candidate kayo. Kasi ang laking sakripisyo kasi, attorney eh. Malaking sakripisyo sa pamilya yung pagpasok sa politika. Halimbawa, ako, ang mga kapatid ko, attorney, mga OFW eh. So ako lang, sa mga kapatid, ako lang yung andito. So sa akin, nung wala pa ako sa politika, mas madalas kami magkita-kita. Kasi alam mo yun, pag nag-Christmas, ako yung pupunta. Pero ngayon, hindi na yun pwede. Parang ngayon, lahat nagmamadali. Halimbawa, yung pag ordinaryong mamamayan ka, yung Saturday, Sunday mo, pahinga. Pero pag politiko ka, yun yung busiest days eh. Yung Saturday, Sunday. Kasi yun yung nag-aasikaso ka ng mga constituents. So, tapos hindi naman ganun kataas yung sweldo. Nadadalhan ka pa kasi marami sa yung hihingi ng tulong. So, kung hindi ka naman kumukuha, kung hindi ka naman, halimbawa, hindi ka tumatanggap ng mga extra, mahirap talaga siya. Kasi para sa pamilya na nadadalhan ka pa. Kaya tayo laging hesitant kasi ang dami mo i-give up eh. Yung tumakbo kan bilang isang congressman, hesitant ka, pero mga taong taga doon sa Sabi ni Paul Power ako. sabi takbo ka. Tapos pagka vice president, alam ko rin na nanghingi ka ng how many days for your discernment dahil actually yung VP mas iba yung circumstances. Kasi yung VP ang consideration nun yung partido eh. Kasi 'di ba meron kaming presidential candidate, pero yung mga choices for VP umayaw. Hindi ako yung first choice, hindi ako yung second choice. Pero nung umayaw kasi yung mga tinitingnan, isa na ako sa mga parang in effect, hindi in a bad way, pero in effect parang ikaw yung mag-fill ng gap. So dati, ang mahirap nun sa akin kasi ang plano ko kasi 1 term lang ako sa Congress tapos babalik na ako sa pagkaabogado. So yun yung dilemma para sa akin. Pero parang duty to party kaya umuo ako. So iba yung consideration. Yung consideration ng Congress, kamamatay lang kasi ng asawa ko eh. Tapos nag-away-away yung on the ground na itulak ako. Yun. Ito yung pag-VP naman party. Itong pag-presidente iba din. Kasi yung sa VP mo muna, ma'am, hindi ka first choice na Hindi. Anong feeling mo? Pero naman, actually, pinagdadasal ko nga noon na tanggapin nung first choice eh. O tanggapin nung second choice. Kasi ako third choice yata ako eh. Yeah. Parang distant ka talaga na maging VP. Dahil siguro may mga desisyon ang taas na nalalaman natin later na lang eh. Kasi paniniwala ko naman yung pag-presidente sa pag-VP, destiny yun eh. Marami tayo nakita in the past na sobrang tagal na naghahanda. Di ba? Pero hindi nabibigyan ng pagkakataon. Meron namang walang paghahanda pero naitulak, sila tuloy yung nanalo. So, pero ngayon, anong ka sa presidential ngayon? Dahil alam ko,
parang wala ka ng plano eh. Kaya yung rating mo, mababa yung sa simula. Pero yung nag-start na, tuloy-tuloy na yung pagtaas. Wala talaga akong plano kasi halimbawa, ang example ko lang, Attorney Rufil, lagi ako nandito sa Cebu dahil ang dami naming partners. Hindi nga alam ng mga taga dito na pupunta ako lagi. Kasi una, binawalan ko yung staff namin na maglagay ng mga tarpaulin sa pagpasok ko, ay sa pagpunta ko. Wala ka makikita na ina-announce namin kung ano ginagawa namin. Parang yung mga ginagawa namin, nalaman na lang nung pandemic eh. Pero yung first 4 years, ano talaga ako, hindi ko ina-announce yung pagpunta ko kasi trabaho yung intent ko. Pero siguro kung inambisyon ko na, kung right from the very start, inambisyon ko na magpe-presidente, siguro iba yung ginawa ko. Every galaw may picture yan. Hindi lang. Pipiliin namin kung saan yung pinakamaraming tao. Doon kami magbubuhos. Halimbawa dito sa Cebu, yung pinakamalaking project namin sa Cebu, sa San Remigio eh. So, di ba, San Remigio, hindi naman ganun kalaking lugar. So, bakit kami, pagpunta ko dun, ang layo pa. Every time pupunta ako sa San Remigio, malayo. So, para magsaspend ka ng too much time sa isang lugar na konti lang naman yung boto. Halimbawa, marami kami pinupuntahan. Sabihin natin, meron kami isang community sa Siayan, sa Zamboanga del Norte. Ang liit na community, mahirap na bayan, mahirap puntahan. Pero punta kami ng punta doon. So, siguro kung pag-presidente na yung iniisip ko, bakit naman ako pupunta sa Siayan, di ba? Pupunta na lang, magbubuhos na lang ako ng project sa Metro Manila kasi tipid sa oras, ang daming tao. Pero kilala yung OVP, Office of the Vice President, na may maganda at maayos na programa sa COVID response kahit limitado yung programa. Paano mo na-manage yan? Sa akin kasi pag umpisa ko pa lang 2016, wala kaming pera, 'di ba? Ang OVP walang pera, limited na mandato. So gumawa kami ng programa, yung Angat Buhay, na ang dami namin private partnerships. So for 4 years ang ginagawa na namin private partnerships. So nung nagtumama yung COVID, wala pa din kaming pera, pero sanay na kami. Sanay na kami, meron na kaming mga partners, sanay kami na, ako mismo nagjo-duty eh. So ako, very hands-on ako. Ako, ang duty ko pa midnight hanggang umaga para makapahinga na yung mga staff. So sa akin, dahil tutok ako, tapos ang staff, sanay na sila sa ginagawa nila, ang bilis naming makarespond. Halimbawa, pag may lumindol ngayon na may damage, bukas, nandyan na kami. Halimbawa, may bagyong paparating, wala pa yung bagyo, nandun na kami. Nakapreposition na yung aming goods. Halimbawa, yung nawalan ng public transport sa Manila, nawalan ngayon, the following day, meron na kami shuttle. Kaya namin yun kasi ginagawa na namin siya. Ano na kapag sa ngayon, ma'am? Dahil kita ko yung pagka-congressman mo, pagka-VP mo, ang tao yung nag-ano sa inyo ba, takbo ka na, ma'am. Ngayon, ano naka-trigger sa inyo na tumakbo bilang presidente? Actually, kasi for 2 months, since July, August, saka part ng September, ang nilalakad ko sana ma-unify yung mga kandidato. So marami ako mga presidential contenders na kinakausap, kinukumbinsi, na magkaisa tayo, isa lang na ticket. Actually, yung September na, 2 na lang sanang kandidato yung aking kinukumbinsi na magsama sila. Kasi kung magsama sila as president and vice president, hindi na ako kakandidato, tutulungan ko na lang sila. So, yun yung pinagkaabalahan ko. Sabi ko kung kakandidato ako, mas gusto ko yata lokal. Kasi yung kasiyahan ko talaga, Attorney Rufil, constituency work eh. Pero, yung malapit na yung filing, nag-crumble yung mga talks. May umayaw, may hindi sumunod sa usapan. So, sa akin, parang naisabak ako sa isang corner na, wala na, yung mga nilalakad ko. Tapos, na-nominate pa ako ng isang bayan. Hindi ko yun inaasahan. Kasi sabi ko, bakit ako ino-nominate na ang baba naman ng aking numbers? Pero ako yung ni-nominate. So, parang sunod-sunod siya. Parang confluence of events. Na bigla na lang, kandidato ako. Pero nung nag-decide na ako, wala akong expectation na ganito yung reception ng tao. Kasi sanay na ako in the last 5.5 years na maraming mga local officials na ayaw makitang kasama kami
Maraming mga tumutulong pero parang lang, backdoor na tulong. Oo. Tapos sanay naman kami na yung mga tao naniniwala sila na masama kaming tao. So kami, wala kami expectations. Nag-file lang talaga kami parang to fulfill a duty. Pero after the filing, dun kami nagulat na grabe. Na ang dami na tao na ina-appreciate pala nila yung ginagawa namin. So ang laking bagay nun for us. Ang sunod na presidente gusto ng taong bayan na ma-solve itong problema ng drugs. At second, galing tayo sa pandemic, kailangan may makarecover. Dahil yun ang nila sa iba. Bill daw, sino makapatuloy nito, kaya ba na ibipili niyan? Parang gano'n. Alam mo, drugs. O, drugs. Dahil baka pag si BP Linia maging presidente, baka babalik yung mga drug lords. Parang gano'n. Anong plano mo, Madam? Ako ibase natin sa datos. Ibase natin sa datos, Attorney Rufil. Kasi ako na-appoint akong ICAD co-chair, di ba? 18 days lang ako nandun. Pero nabigyan ako ng pagkakataon na makita. Makita yung records, makita yung datos. Di ba yung promise, 3 to 6 months, wala na. Pero nakita natin, last week lang nga, may malaking huli sa Davao. Ang dami nang namatay na tao. Gusto sabihin, failure. Failure kasi ang dami na namatay, pero ang dami pa din na drugs. So, nung nasa ICAD ako, ang isang nakita ko, pinapatulang kasi natin yung mga maliliit Kahit pa ang dami mong hulihin ng mga maliliit, kung hindi mo hinuhuli yung mga malalaki, hindi naman ito mahihinto. Pag tiningnan mo, sobrang hina natin sa supply constriction. Ang gusto sabihin, sa pagkontrol ng pagpasok ng supply. 2017, 2018, 2019, ang estimate, 1% lang ng supply yung nakuhuli natin. Oo. So sa akin, talagang failure yung drug war pag ang pinapatulan natin yung street level enforcement. Okay. Kahit pa itukhang mo ng itukhang ang tao, hanggang may drugs na available sa market. Talagang yung addiction yan Oo. 'Di ba? Pag addiction talagang handa ka magnakaw, handa kang pumatay para lang maka-score, 'di ba? So yung sa akin ang dapat nito, yung alam mo, yung corruption sa mga ports. Yung paano mo hahabulin yung mga big time. Sa akin yung pagbahabol ng big time, number 1 corruption Hindi nahahabol yung mga big time kasi binabayaran yung ibang mga kailangang maghabol sa kanila. Kaya ba yan ni BP Lini, considering na babae at baka hindi takot yung mga drug lords? Okay na yan, babae. Parang ganun ba? Pero nung lalaki, natakot ba sila? 'Di ba? Ayun naman yung tanong madali lang sabihin kasi yung society natin, ang pagtingin sa babae mahina. Pero yun nga yung tanong ko, number 1 priority yung drugs nung administrasyon na to. Lalaki yung nakaupo. Pero natakot ba yung mga drug lords sa pagpasok ng... Siguro ang natakot yung mga maliliit na alam mo yon, yung mga maliliit na paunti-unti gumagamit, natakot kasi sila yung hinahabol Oo. Pero so anong plano mo, ma'am? Para safety yung mga ordinary people ba na kung ikaw makaupo, mabigyan ng pagkakataon na maging presidente, hindi sila matatakot nitong mga... Ako sa akin talaga, ang priority ko, alisin yung supply. Okay. Talagang siguruhin na hindi nakakapasok dito sa atin. Tapos siguruhin na pag may nakakalusot, yung penalties, extreme talaga yung penalties na ibibigay. Oo. Pero eto kasi, dapat tinitingnan natin yung addiction bilang health problem. Oo. Kasi kailangan mong i-rehabilitate yung tao na hindi na siya pabalik-balik. Kasi nakikita natin, alam mo, sasabihin natin, mabuti naman yung mga addict sa barangay namin, naubos na. Pero maaalis yan for some time, babalik din, ibang tao na. Kasi yung supply rin dyan So hanggang hindi natin yan inasikaso, hindi naman maaalis yung problema natin sa drugs. Marami ng maraming leksyon galing sa ibang bansa. Halimbawa itong mga Mexico, Venezuela, Colombia. Ang iba dito, pumatay din ang pumatay, pero hindi talaga nila nahinto. Pero sino ba yung mga bansa na considerably naging successful yung kanilang anti-drug war? Alam mo, Portugal. Yung Portugal, compared sa ibang bansa, ang ganda na nangyari sa kanila. Pero nampatay ba sila? Hindi
Ang ginawa nila, whole of government approach sa drugs. Talagang ang hinabol talaga nila yung mga big time, pero yung mga small time, yun yung nag-provide talaga sila ng maraming prevention sa rehabilitation. Now, dito tayo, pandemic, dahil magkaproblema tayo, ang Duterte administration may mga iiwang problema sa susunod na administrasyon. Pag mabigyan ka ng pagkakataon na maging presidente, paano ito? Actually, nilahad na namin ito. Nung 2 weeks ago, nagkaroon na kami ng video na pinipresenta namin yung aming kalayaan sa COVID plan. Nasa website na namin yung detalye nito, lennyrobredo.com. Nung Monday, nagkaroon kami ng press con about this. Na hinati namin yung areas of concern sa 3. Okay. Yung pinaka-area of, yung first area of concern, health. Okay. Ang dami talaga natin kailangan gawin as far as yung health is concerned. Kabahagi na dyan yung mga kakulangan ng hospital beds, kakulangan ng mga equipment, yung kulang ng sweldo sa mga frontliners, kaya nag-aalisan yung mga frontliners, yung pag-invest sa gamot, sa bakuna, etc. Yun yung number 1. Yung number 2 naman, economy. And pag sinabi natin yung Paano economy... tayo magkabangon? Dahil dito tayo sa Hindi, bagsak tayo ngayon. Hindi, alam mo kung paano tayo makakabangon. Number 1, dapat kung makontrol na yung transmission. Kasi kung bubuti tayo, sasama, talagang hindi tayo makakabangon. So, dapat talaga number 1, mahinto na yung transmission. Ay, yung number 2, talagang ang gobyerno dapat magbuhos ng pera para tulungan yung mga maliliit na negosyante. Halimbawa, yung mga MSMEs, ito yung mga maliliit. Dapat hindi ito pa utang eh. Dapat bigyan ng pera ng pamahalaan yung mga maliliit on the condition na hindi sila magtatanggal ng tao. Kasi grabe yung unemployment ngayon eh. Yun yung pangalawa. Pag sinabi kasi natin economy, nandun na yung gutom, nandun yung trabaho, 'di ba? Pero yung pangatlo yung education. Oo. Ika-second school year na hindi pumapasok yung mga bata. Oo. So ang unang sinasabi natin, wag naman tayong gumawa ng one size fits all na policy. Actually last year sumulat na ako sa DepEd about this. Na sa mga areas na no transmission o low transmission, nag face to face na. Kahit hindi everyday, pero dapat sana at least once or twice a week ang mga estudyante may teacher na nakakausap. Oo. Kasi talagang marami naman yung mga magulang hindi nasa trabaho o hindi din nakapag-aral, paano tutulungan yung mga bata? Sa mga areas naman na very high ang transmission, dapat 1:1 yung gadget saka yung internet connection. Para hindi naiiwan yung mga bata. Tapos, pangalawa, dapat maglagay ng mga community learning hubs. Ngayon, nakapaglagay kami 58 all over the country. Na sa mga batang, kahit high yung transmission doon, kung kailangan niyang tulong galing sa tutor, may pupuntahan siya. Tapos yung community learning hubs, may gadgets, may internet connection for teachers and students. Na kung kinakailangan nila, meron silang pupuntahan. So para sa akin, yun yung unang hakbang sa education, pero yung pangalawang hakbang mas pang long term. Kahit hindi pa nagpa-pandemic, sobrang kulelat na tayo sa mga student assessment na mga survey. Lagi tayong last sa math, sa English, sa science. Pag tiningnan natin, ang baba kasi ng budget natin for education eh. Yung international standard, 6% ng GDP, tayo 3% lang, kalahati lang. Hindi tayo nagsispend masyado for teacher training. So, ang mga teachers kailangan niya suportahan eh. Yung pangalawa, yung classroom sizes natin, ang lalaki. Yung pangatlo, pag tiningnan natin yung ginagastos natin per student, sobrang layo sa ginagastos ng ibang mga bansa. So, ang daming pwedeng gawin. Yung COVID, hindi lang siya health eh. Yung COVID, parati ko sinasabi na dahil sa complexity ng problema, dapat all hands on deck. Ngayon kasi parang walang konduktor eh. Parang nagkakanya-kanya. Yung mga departments, kanya-kanya, nag-ooperate sila on silos. Parang walang coherence sa mga ginagawa. Yung agriculture, opportunity. Napakadami ko pa mga tanong, ma'am, no? Sana mabalik ka dito. Oo naman. So, sigurado akong babalik. Dami ko pa mga tanong, pero alam kong napaka-busy ka. Pero, kunti na lang. Sige. What's your plan for Cebu kung manalo ka ng maging presidente? yung Cebu kasi, ang ganda ng location niya eh. 'Di ba? Ang Cebu, pwede talaga siya maging logistics hub. Pwede siyang, ang daming opportunities dito eh. Halimbawa,
yung shipbuilding. Although may mga malalaking shipbuilders dito, pero parang kulang ng suporta sa pamahalaan. Na opportunity siya, not just for Cebu, but for the country. Kung talagang magtutulong yung gobyerno para yung environment na para sa negosyo maayos. Ano yung nagiging problema natin ngayon? Bakit mababa yung ating mga pumapasok na investments? Mababa yung pumapasok na investments kasi yung climate natin for business hindi ganon ka-desirable. Number one, ang taas ng kuryente. Oo. Diba? Compared sa ibang mga bansa, sobrang taas ng kuryente natin. Dapat solusyonan natin yon. Kasi hanggang hindi natin nasusolusyonan, yung ibang mga negosyante, lalo na pag manufacturing, pipiliin maglagay sa labas, hindi sa atin. Kasi magiging lugi sila sa atin. Pangalawa, yung stability ng political climate. Okay. Pag hindi stable yung political climate, ang negosyante, hindi siya buwelo mag-invest kasi hindi niya alam kung ano mangyayari after a few years. Pangatlo, yung corruption. Pag hindi natin naayos yung corruption, aayaw sa atin yung mga investors. Dahil doon. So, yung sa akin, yung Cebu, kasi pag pumasok yung investment sa Pilipinas, yung Cebu is a very natural choice. Di ba? It's a natural choice kasi yung infrastructure nandito. Yung malaking airport, meron tayong international airport dito, yung ports natin, okay. Pero pati nga yung ports natin, kailangan natin i-upgrade. Kasi yung ports natin, hindi kaya yung maramihan na cargo, yung bulk ng cargo, kasi hindi designed for that. So, ang daming kailangan ibuhos. Pero, eto yung one side. Pero yung another side nito, yung quality of life ng tao. Kasi halimbawa, maraming BPO industry sa Cebu. Yeah, oo. Pero may mga requests kami natatanggap. Halimbawa, yung request yung mas convenient na access sa facilities. Halimbawa, marami yung mga single parents na walang naiiwanan sa kanilang mga anak, hindi sila makatrabaho. Halimbawa, marami sa kanila ang galing sa probinsya, pumapasok dito kasi nandito yung opportunity, pero nauubos yung kanilang panggastos sa rent. So, sa akin, kailangan with progress na aasikaso yun. With progress na aasikaso, nasisiguraduhin na yung mga nagtatrabaho dito, yung quality of life ay napapangalagaan pa din. Pero gaya lang sabi ko kasi Attorney Rufil, lahat kami magsasabi, dahil kandidato kami, lahat kami magsasabi, ang dami namin plano para sa Cebu. Kasi eleksyon eh. Pero ang point ko nga, sino ba sa amin, yung hindi pa kami kandidato, tumutulong na talaga sa Cebu? Yung may track record na. Oo naman. Bakit nasa lahat na color pink yung pinili niyo? Actually, hindi ako yung pumili ng pink. Pag tiningnan mo yung video ng acceptance ko, naka-blue ako. Naka-blue ako noon kasi marami nagsasabi So, na... sino pumili nito, ma'am? Ito ba yung feng shui na ito? Hindi. Actually, Ang feng shui ko blue. Pero nung araw na mag-a-announce ako, naka-blue ako, pati mga anak ko naka-blue. Ang daming mga supporters na pumunta sa office naka-pink. So kami yung sumunod. Kami yung nag-adjust. Parang yung pink, naging symbol siya ng mga volunteers. Okay. Oo. Yung si Trillanes at si Binay magkaaway, pero kaya mo silang napag-unite. Anong ibig sabihin? Ako talagang pinagpaguran ko. Pinagpaguran kong kumbinsihin yung mga kasama ko na iset aside ang differences. Kasi sinasabi ko na pag nabigyan tayo ng pagkakataon, kailangan mag-unite tayo ngayon pa lang na kampanya. Kasi hindi ako makaka-govern ng maayos kung marami nag-aaway. So yung sa akin, actually maraming conflict sa loob. Halimbawa si Senator Laila saka si Senator Gordon. Meron silang past. Pero na-unite mo sila. Oo. Ang kabutihan ngayon, lahat sila willing to set aside differences. And magtrabaho para sa bayan. Ako kasi, Attorney Rufil, ang paniniwala ko, magbe-benefit ang bayan kung ang mga naninilbihan sa kanya, iba-iba yung pinanggalingan. Iba-iba yung points of view, iba-iba yung experiences na pinagdaanan. Kasi mas magiging mabubuti yung mga pulisiya pag, alam mo hindi lang yung mga kapareho mong pinanggalingan yung nag-uusap.
Kasi magiging very limited. Para magiging very myopic yung view on things. Pero kung iba-iba yung pinanggalingan, iba-ibang partido, kaya nga independent ako eh. Kaya independent ako kasi gusto ko ma-achieve yung mga kasama ko, kahit magkakaiba yung pinanggalingan, nagdesisyon na uupo tayo sa isang lamesa. Kung meron man tayong, kung hindi natin gusto yung isa't isa o meron tayong pagkakaintindihan, willing tayong isang tabihan para sa bayan. Dami ko pa sanang tanong pero alam kong napaka-busy mo. Yung mensahe mo na lang sa mga nakapakinig sa atin ngayon sa HP Element Cebu at saka IFM at sa mga listeners natin, followers sa social media. Sa akin lang, pasasalamat. Yung aking mensahe, Attorney Rufil, sa mga Cebuano, pasasalamat. Maraming dahilan kung bakit ako kailangan magpasalamat. Number one, gaya ng sabi ko, hindi ako mananalo noong 2016 kung hindi dahil sa napakalaking suporta na binigay sa akin ng Cebu. Gaya ng sabi natin kanina, more than 600,000 votes. Yun nakuha ko dito. As against sa aking opponent. 100,000 lang. Napakalayo. Yun number one. Number two, from 2016 until the present, marami kaming proyekto dito sa Cebu. Pero hindi lang yun dahil sa amin. Dahil sa mga local partners namin at napakarami nila. Hindi namin magagawa yung aming mga ginawa. Lalo nung COVID. Lalo nung COVID response. Halimbawa, yung aming mga shuttle services, dahil yun sa SK Federation of Cebu na tumulong sa amin, saka sa partners. So maraming salamat sa lahat na nagpaabot sa amin ng assistance in terms of support sa trabaho namin. And pangatlo, ngayong eleksyon, ngayon na mag-e-eleksyon, hindi pa naman official campaign period, pero kahapon mula sa pagdating ko sa airport hanggang sa natapos ako kagabi late na, yung tao grabe talaga. So sa akin po, sana po malaman nyo na yung pinakita nyo sa amin na pagmamahal, yun yung nagbibigay sa amin ng lakas. Yun po yung nagbibigay sa amin ng energy. Kaya sa lahat pong nakiisa sa amin kahapon, saka lahat na makakasama namin today, nagpapasalamat po ako. Babalik po ako dito sa Cebu pag oras na ng kampanya para formal na hingiin ang inyong tulong. Pero ako po, between now and that time, isa lang po yung hinihiling ko sana sa inyo na tulungan nyo po kami sa pagsugpo ng kasinungalingan, na lahat na disinformation. Kasi kawawa po yung bayan natin kung ang 2022 elections ang magiging basehan nito, yung lahat na disinformation na nasa paligid natin. VP Leni, maraming salamat, daghang salamat sa pagbisita nimo diri sa atong Sibianan sa Cebu. Daghang salamat, maayong aga ulit sa mga tagapakinig natin. Attorney Rufil, maraming salamat. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Number one. Number one. Tatak RMN. Senador Kiko, may buntag. Maayong buntag, Attorney Rufil, kumpanyero, and I'm very happy to be here. Dagang salamat for this opportunity na makausap ang ating mga kababayan through your very popular radio program. Thank you. Senator Kiko, kumusta ang bisita mo mula kahapon dito sa Cebu? Ano mga activities niyo at kumusta ang acceptance sa mga Cebuanos? Well, yung ating mga kababayan dito sa Cebu, the ordinary folk, no? Very very warm ang pagtanggap. Naghilera sila, naglabas ng mga pink, iba-ibang pink. May kurtina, may t-shirt, may parang flags, etc. And marami tayong mga pinuntahan. Of course, we went to St. Teresa's, nagkaroon ng parang prayer for us with Vice President Leni. Nandyan tayo sa Archbishop's residence. Dumaan tayo sa Santo Niño Shrine. And then mga local meetings with some of the local officials. And itong ilang mga urban poor communities, hinarap din natin. So, tas nag-ano tayo ng headquarters ng volunteers ng Team Katropa. No? So, today, meron pa tayong mga gagawin. We will be visiting an organic market, weekend market dito sa Cebu City. Gusto din natin makausap at makapanayam ang mga organic farmers. Ako organic farmer pa rin. And sabi ko nga, hindi ako
yung VP sa akin, for the past 10 years, hindi Vice President, kundi vegetable planter. VP. So yun, very very happy to be in Cebu, and of course we will be back dahil pre-campaign pa naman ito. Activities, it is not yet the campaign pa. Grabe yung suporta ng mga Cebuanos kay VP Lini yung 2016 at saka sa inyo, no? Every election, overwhelming yung support ng mga Cebuano sa inyo, yung tumakbo kabilang senador. Ngayon sa VP na yung tatakbuhin mo, ano sa tingin mo sa support ng mga Cebuano sa inyo? Ay, siyempre kailangan maging masusi ang aming pagliligaw, no? We will have to deserve their support, no? And therefore we will work hard for it. Naalala ko noong 2007, I was number 1 in Cebu City and Province combined votes. At dahil independent ako, no? Hindi ako sumama sa administrasyon, hindi ako sumama sa oposisyon noon dahil pareho kong nakabangga, 'di ba? Ang leader ng oposisyon noon si Estrada at yung leader ng administration noon ay si Arroyo. So nakabangga ako pareho. So sabi ko, kailangan we stand by our principles. So we ran as an independent and we landed number 1 here in Cebu. Naalala ko yung mainit na pagtanggap ng ating mga kaigsuungan dito sa Cebu, and therefore we hope and pray that we will continue to get that support, but we have to deserve it. So we will campaign very hard. So sanay ka sa pagpunta ng isang lugar dahil independent yung pagtakbo mo noon na walang mga mayors, mga governors na nag-aarin sa meetings. That is right. At naalala ko sa, I think it was in the 5th district sa isang mall. Dinala ko lang yung sasakyang contract, pick up, doon sa harap nung entrance nung mall. Tapos naglabas kami ng speaker. Bring your own speaker nga kami. Tapos nagsalita na ako doon. Naglabasan lahat ng mga kaigsuunan. Our kababayan si rin Cebu came out. Napuno yung, halos mapuno yung nagkaroon ng instant stage. Wala akong mayor, wala akong governor, solo flight, pero I saw that the Cebuano voters really supported our independent run. Hindi tayo, we stood by our principle and did not compromise yung ating paninindigan. Kasi sabi ko, and up to today, that's still my attitude. Sabi ko, paano ko ipapaliwanag kay Casey, kay Frankie at kay Miel na dati pinagre-resign ko yung mga pangulo tapos biglang pagdating ng eleksyon, joke only. Diba? Sabi ko, kung hindi ko mapapaliwanag sa anak ko yung mga desisyon ko, anong klaseng ama ako? Na dapat tinuturuan ko yung anak ko ng tama o mali, ano yung pagkakaiba. Tapos ako hindi ko na alam yung yung tama, mali na, yung mali, tama na. Hindi pa pwede yun. So up to today, I don't see any difference between me being a senator and me being a father. And that's why, nung hiniling sa atin ni Vice President Lenny na tumakbo, hindi man yun ang plano ko, dahil ang plano ko talaga ay re-election lang. Sabi ko nga, hindi nga ako, nung tinatanong ako, about a year ago. I also ask you, in the Zoom interview. Sabi ko, wala kang ambisyon na. Marami namang mga ambisyoso na. Yes, exactly. and you know, sa bandang, sabi ko nga, wala nga talaga. Mas marami nga yung nag-aambisyon. Tapos sabi ko nga, I think I said it here, no? Hindi ako presidentiable o vice presidentiable. Ako ay vegetable farmer, di ba? Pero, and even up to the last moment, nung tinanong na sa akin ni VP Lenny kung pwede akong maging vice president niya, sabi ko, nag-isip pa ako ng ibang pangalan. Tinext ko pa kasi. Tinext ko pa nga siya. Ma'am, baka gusto niyo kausapin ko si ganito. Baka sakaling pumayag. O kaya si ganyan. Ang sagot niya sa akin, Sen, S-E-N, sa text message, tapos prayer emoji. So sabi ko, sus, walang kawala. So talagang up to the last moment, it was not my plan. But sabi nga, iba ang plano ng Diyos, iba ang plano ng tao. So we decided, at sinabi niya kasi sa akin, pagka hindi ka, if you don't say yes, meaning, and I will understand, sabi niya, may unawaan ko, kasi si Sharon, at si Senator Soto, at si, very close. Na ano yan, we heard that. Yeah, parang second father niya. Tsaka si Tita Helen is like her, second mother. So, alam ko masakit, di ba? Alam ko mahirap for Sharon, but when, sabi niya, in the end, nagdasal si Sharon, si Frankie, nasa New York sila, at sabi ni Frankie,
at ni Sharon kung ano ang desisyon ko. They will support. So, tinanong ko pa nga, paano si Uncle Tito? Paano si Tito? Sabi niya, well, syempre, masakit, but sabi niya, parang God's will na rin, ano yung plano ng Diyos, no? So, yun. So, she said, whatever you decide, I will support. And, yun na nga. So, andito na tayo. At tinanggap natin, and we're doing this for our kids. Kasi sabi ni VP Lenny, kung hindi daw ako tatanggapin kung hindi ko tatanggapin, and she will understand, magpa-file siya, walang vice president. Eh sabi ko naman, gusto ko siyang manalo. Oo. Eh gusto ko siyang suportahan ng gusto. Pero pag hindi siya mag-file, walang vice president ang pag-file niya, parang, di ba, parang kulang, hindi. Sabi ko, tapos ako pang magiging dahilan. So I go back, sabi ko, paano ko ipapaliwanag sa mga anak ko na meron akong chance na tumulong para madala sa mas magandang kinabukasan sila dahil naniniwala ako sa kakayahan ni Vice President Lenny at dapat naman talagang tulungan. Paano ko may papaliwanag na hindi ko ginawa o tinanggihan ko? Diba? So, duty. And of course, love. Totoo I love my children. We all love our children, our families. And we must be willing to do something about that love. Hindi lang naman pwedeng love lang tapos wala namang action. So, dahil mahal ko ang aking mga anak, sabi ko, sige na, isang tabi na natin yung ating personal na plano para paglabanan na natin na mas magandang kinabukasan para sa kanila. We will fight. We will do everything for our children. Even if it means sacrificing many things. Because we love them. And I believe our children deserve a better future. Hindi tama itong naglulupasay ang bansa dahil sa COVID. Tapos ninanakaw ang pondo sa COVID. Marami nang namamatay pero inuuna yung interes ng iilan. Tapos dinedepensahan pa yung dapat pinaparusahan. Tapos yung dapat protektahan, yung maliliit, yung pa ang pinaparusahan. So hindi na tama. No, hindi na Hindi tama. ba kayo na bothered sa machinery po ng pagtakbo ninyo ngayon? Considering iba noon, no? Yung Well, 2016. Ganun din ang desisyon ko noon 2007. Sabi nga sa akin, paano yung makinarya mo? Sabi ko, oo nga. Paano nga ba? pero nagtiwala ako sa taong bayan. Alala ko noong 2007, independent run. Oo. Di ba? Nandun ako sa isang resettlement area sa Pinatubo, sa Mabalacat, Pampanga. Yung mga tinamaan na nawasak yung lahat ng bahay nila. So nagmo-motorcade ako noon, independent run. May lumapit sa akin, naka-basketball shorts tsaka sleeveless na uniform. Tapos tsinelas. Sa motorcade, habang kinakamayan ko yung tao, kinuha niya yung kamay ko. Tapos sabi niya, isama mo ito, Kiko. Ano ba yung isama mo ito sa Bisaya? Yo, ikauban. Pag ganun. May binigay sa akin Ikauban mo ito, Kiko. Di ba? Akala ko, rosaryo, o anting-anting. Ano ba yun? Pagbukas ko ng palad ko, 100 pesos. May grasa pa. So sabi ko, pag yung taong bayan na ang tumataya, di ba iba na ang laban? Because kasi kapaligtaran di ba? Sa yung mga politiko ang nagbibigay dapat, hindi naman dapat, pero sila yung practice ba? Tulad ng ibang politiko namimigay para maano yung tao. Yes, di ba? Ito baliktad. Yung tao namimigay doon sa leader, sa politiko. So I Pero think si ganun Sharon, din. committed ba siya na umikot din siya Yes. in your Oo, campaign? Oo. Pero hindi ba mahirap ngayon dahil sa COVID? Well, combination ng iikot tsaka ng online, Zoom meeting, alam mo sa umpisa at hanggang ngayon, yung mga Zoom meetings namin ni Vice President, 1,000 ang nag-attend. Mga 800, 700. So talagang matindi. Yung Zoom meeting namin 1 week after dito sa Cebu, mga 700 ata ang nag-attend, 600, no? So, combination. Mag-Zoom meeting, mag-online si Sharon, at syempre, katulad ko ngayon, nandito, iikot din tayo at some point. Ano ba ang mga plataforma ng Lene at Kiko Tandem mo, itong trupa? Well, sabi ko nga,
sabi nga ni Vice President, ang pinakamatinding problema ngayon ay COVID. Oo. At hanggat hindi natin yan nalalagpasan, yan ang first priority. Yung kalayaan mula sa COVID. Hindi tayo pwedeng maging nakakulong na lang sa bahay dahil sa COVID. Dapat ayusin natin yung paraan para mas marami ang mabakunahan, mas marami ang testing. Oo. Para alam natin kung sino ang may sakit o kung sino ang wala. Para pag may walang sakit, okay, labas. Oo, Pag oo. may sakit, oy, teka muna, isolate. Sa ngayon, bulag tayo eh. Tapos yung ayuda. Tapos hindi itong lockdown na kamay na bakal. Para bagang pwede mong talunin yung COVID dahil sa checkpoint. Pwede ba yun? Ay, may mababawasan mo pero hindi lang ganun. No? So yung ayuda. And in fact, nakapag-identify si Vice President Lenin immediately for 2021 kasi matatapos na yung termino. Pag nanalo siya, July 1, 2021, meron pang kalahating budget available no, for 2021. 2022 pala. 2022. Pag kalahati ng 2022 budget, bago ng presidente. Oo. So, ang kanyang na-identify is about 500 billion pesos worth. Ito yung mga underspending. Alam mo ba ang DPWH, ang underspending yan every year, 70%. Ibig sabihin, may budget ka ng 700 billion, pero ang nagagasta mo lang doon sa taon na yun, 30%. So, magkano yun? Wala pang 300 billion ng 700 billion ang magagasta sa isang taon. O ano gagawin mo dun sa 400 billion? So yun ang ilang sa mga na-identify na pwede dahil hindi mo na naman magagasta ng 2022. Dahil sa 2023 mo pa magagasta, kunin mo muna yung portion na yun at ilagay mo sa ayuda, ilagay mo sa testing, sa pabakuna. At ito yung na-identify na kinakailangang 500 billion, no? 216 billion computation dapat sa ayuda. 100 billion ayudas para sa maliliit na kumpanya. 31 billion para sa mga gadget ng mga estudyante. Bawat senior high school student bibigyan ng isang gadget. 4.5 million yan. Dahil ang hirap ng online learning ngayon, walang gadget. Tapos, education ayuda. Bibigyan ng 300 pesos a month yung 22 milyong estudyante. Para sa, yun na nga, load, kung ano mang printing ng materyales, etc. 68 billion yun. So, na-identify lahat yan. Ang total niyan, for 2022, pwede mag-allocate ng 500 billion. At saan kukunin? Hindi sa panibagong budget. Yung sa underspending lang. Sa mga identified, at hindi lang underspending, hindi rin mag-uutang. Oo. Halimbawa, sabi ni VP ito, right now, merong mga na-compute nila around 4 billion sa Intelligence at Confidential Fund ng Office of the President. So, sa halip na kung saan gagasusin, di ba, the most intelligent thing to do is to address COVID and give it to those who need it para malagpasan natin ang COVID. So, she's willing to give up the portions, significant portions of these funds, Confidential Intelligence Fund, para sa COVID. Sa DOTR, may mga 100 plus million na na-identify. Sa DPWH, ina nga, around 600 plus million pa nga. 600 billion pala. Oh. Sa DOTR, 100 billion. Halos 800 billion nga ang na-identify na posibleng pwedeng pagkunan eh. So yun. So, hindi kailangang mangutang tayo. Hindi. Oo. Kinakailangan lang i-realign at i-reallocate yung mga pondo na hindi nagasta. Ito ngang binalik nga, hindi ba? Oo. Yung 9 billion para sa ayuda ng special risk allowance ng mga nurses na tinabaho na nila na dapat ibigay sa kanila. Hindi na-release. Nabalik sa biro mo. Habang billion-billion pala napupunta sa paharmali. Di ba? Yung mga frontliners hindi nababayaran pero habang yung mga laway lang ang frontliners natin, ang kanilang puhunan buhay. Para kumita, buhay. Pero itong mga paharmali, laway. Yung billion na dapat pupunta sa frontline na napunta doon sa mga laway lang ang puhunan. Tapos madali yung ma-release yung pundo doon sa laway lang, ang puhunan. Mabilis pa sa alas 4, hindi pa
Hindi nga na-deliver, approved na eh. Di ba? Na-inspect na, hindi pa dumarating. Talagang hindi tama. And we believe, and nakita natin kay Vice President Lenny this last 2 years, dito sa frontliners, tinulungan niya sa shuttle service, sa dormitory service. Libo-libo ang nakinabang dito sa mga shuttle service nung nag-lockdown. Pero mo yung ni-lockdown mo, tapos yung mga doktor at nurse hindi makapunta doon sa kanilang mga ospital. Ano ba yun? So immediately, the day after, dito sa Maynila, tapos sinunod, dito, I think 2 weeks after, sinunod na dito sa Cebu. Na bigyan ng shuttle service itong mga itong mga frontliners at bigyan din ng PPEs. So, I believe, kung nagawa ni VP Lenny yan sa maliit na budget, sa mas malaki pa, buong Pilipinas na ang makikinabang sa kanyang sipag at sa kanyang talagang pursigidong pagserbisyo. Itong agriculture ay malapit sa inyo. Yes. Ano mga plano mo sa mga magsasaka natin pag mabigyan ka ng pagkakataon na magsilbi bilang Vice Presidente? Well, unang-una dito ulit, balikan natin yung COVID response. Oo. Magkakaroon ng series of lockdowns yan kung magkakaroon ng surge. Kailangan ng ayuda. Kailangan ng food packs. Cash o kaya food packs para hindi lumabas ng bahay. Yung food packs na yun, saan galing yun? Ngayon, ang gobyerno bumibili sa mga trader, bumibili sa mga middleman, bumibili sa mga malalaking kumpanya para food packs. Pero this last 2 years, unti-unti na bumibili direkta sa farmer. Kasi may budget ang gobyerno. 40 billion for 2021. 40 billion, hindi pa nagagasta lahat yan para sa feeding program. Ang DSWD, may bilyong halaga yan para sa hot meals. Bigas, karne, baboy, manok. Ay, ba't di bilhin sa farmer? Ba't di bilhin direkta sa farmer ng LGU tsaka ng NGA? 40 billion. So yan, kalayaan kontra gutom. Pag may lockdown, kailangan may assistance ang ating mga naka-lockdown areas. May bigas. Saan kukunin yung bigas? Dapat bilhin sa farmer. Tanggalin na yung middleman. So yung gobyerno ngayon ang magiging middleman at bibilin niya sa tamang presyo sa mga magsasaka. Para hindi naman binabarat. Alam mo, and this has already happened, we just have to make sure na lalo pang paigtingin. And that's the commitment of VP Lenny and myself na yung pondong 40 billion na yan, immediately dapat binibili direkta sa farmers at fisherfolk. At ginagawa na, pero kailangan pang palawigin. Sa Camarines Sur, halimbawa, sa gitna ng lockdown 2020, yung Camarines Sur Multipurpose Cooperative, 2,300 ang farmer members niyan. Bumili ang 13 LGU direkta. Wala nang public bidding. Ibig sabihin, yung 41 billion na yun, wala nang public bidding yun. Direktang bibili na yun sa magsasakat mangingisda. Ang binili ng 13 LGUs, before 2019, ang benta ng Kamsur Multipurpose Cooperative, 7 million pesos ng produktong agrikultura. Nung bumili na ang local government, 13 noong 2020, 62 million ang benta ng kooperatiba. Times 9. Nako. Direktang dumiretso sa mga bulsa ng ating mga farmer member, yung ating kooperatibang mga magsasaka. Sa kanila napunta direkta yung 62 million. 9 times. So yan ang dapat palawigin pa. At hindi sinasabing walang pondo. Andyan na yung pondo. Kausap nga namin yung DSWD sa budget nila. Saan nyo binibili yung bilyong-bilyong halaga ng hot meals? Sabi nila sa NFA. Ba't di nyo binibili sa farmers? Kasi po, we are basing it on a 1998 executive order. Sabi ko, Ginoong Direktor, 1998 pa yun. May batas na, 2019. Sa GIPSACA Act, direkta nang pwedeng bumili ang gobyerno, ahensya ng gobyerno sa mga magsasaka. Yes sir, we will look into that. Sabi ko, wag lang look into it. Ang ating mga magsasaka at mangingisda, gutom ang hinaharap. Mga anak nila, mga malnourished. Yung 41 billion na yun, pagka ginastos ng tama, that will spell the difference. Kung lalaki ba ng malusog yung anak nila o hindi. At least iikot yung pera doon sa komunidad. Oo. Babalik sa komunidad, sa ordinary farmers. farmers at ordinary At fisher. pagka yung ordinary farmer, may pambili na ng cellphone, may pambili na ng rubber shoes, may pambili na ng gadget,
Di gaganda yung mga gaganda yung kita nung nagbebenta ng rubber shoes, ng cellphone, pati yung bangko. Pag meron na siyang perang para savings. O di pati bangko makikinabang. Lahat makikinabang pag may pera na sa bulsa ang ating magsasaka at mangingisda. And 40 billion plus. Hindi pa kasama ang LGU, ha? Halimbawa, DSWD, rice. Binambang may gayon. DILG, pagkain ng lahat ng mga provincial jail sa buong Pilipinas. Oo. Di ba? Bibilhin sa farmers. Oh, yes. DOH, lahat ng mga regional hospital ng gobyerno. Saan kumukuha ng pagkain yun? Ng bigas? Bili na sa farmer. DSWD, DepEd, may feeding program yun. Saan kukunin yung gatas? Bilin mo dun sa dairy farmer. Para meron silang merkado. So yung farmer, pag alam niyang bibilin sa tamang presyo ng gobyerno at hindi siya... I-assure yung market niya. lalo siya magtatanim. Oo. Napunta ako sa Vietnam, at sa Thailand, napunta ako sa China. Pag tinanong mo yung farm, walang tiwangwang eh. Lahat ng lupa may tanim eh. Bakit? Kasi yung farmer doon, alam niya may bibili. Dito sa atin, sasabihin ng farmer, bibilin nga, lugi naman ako. Babaratin yung presyo, wag na lang. Ang tatamnan ko na lang, yung para meron akong pang araw-araw na gastos. Pero pag alam ng mag-uuma, nandyan ang LGU, bibilin lahat ng aking palay. Tsaka ngayon, hindi lang NFA na ang pwedeng bumili ng palay. Dati kasi NFA lang ang bumibili ng palay na walang bidding. Ngayon, lahat ng LGU, pwedeng bumili ng palay, wala nang bidding. Gigilingin na lang nila. Di ba? Pero mas makakamura pa nga. Alam mo, ang LGU, bibilin yung bigas, magkano? Sa merkado, sa trader, 1 kilo, 40, 44, 45. Binili mo yung farmer, 20 pesos, o 18, 20 pesos, o mataas na yung 20 pesos na palay. Gigilingin mo. Ang cost ng giling, another 20. 40 pesos lang ay 1 kilo. Mas mahal, makakatipid pa yung LGU ng 4 or 5 pesos. Na pangdagdag para sa tulungan ng ating mga kababayan. So ito, and hindi natin pinag-uusapan ito na batas, na gagawin pang batas. Nandyan na yung batas. Yung implementation na lang. And that's where the Office of the President comes in. Na pag nang-issue na ng executive order na kinakailangan ito ang gagawin, wala, susunod lahat ng kabinete. Kung hindi, tatanggalin namin kayo. Ganon ang kapangyarihan ng presidente. Pag talagang seryosong masolusyonan ng problema at makitang hindi gumagawa ng tama itong sekretarya, tanggalin. Hindi pwedeng protektahan, hindi pwede itong parang masyadong inuuna yung interest ng opisyal kaysa yung interest ng taong bayan. Lahat tayo dapat naglilingkod sa taong bayan. Sila ang amo natin. Kayo ang nagbabayad ng buwis. So dapat kayo ang silbihan, kayo ang uunahing protektahan, hindi itong mga crony o itong mga malalapit sa Pangulo o whatever. Ganon ang magiging patakaran ni Vice President Leni. Serbisyo muna. Tulungan natin yung mga kababayan natin. Ito pang problema ng ASF. Paano ito ngayon? Dahil parang COVID ito, Senator Kiko, dahil malapit sa inyo yung agriculture. Paano ito ngayon? Well, ang kailangan sa ASF, talagang ma-inspire ang lahat ng stakeholder. Yung mga magbababoy, maliit man o malaki. Yung mga feeds. Feed industry. Dahil pag walang baboy, walang kakain ng feeds nila, dilugi din sila. Organize din. Billions yan na... yes. Alam mo ba, halimbawa, ang cost ng production ng baboy, isang baboy, 70% feeds eh. Di kung 70% ang nawala sa baboy dahil sa ASF, di ang laki ng wala rin ng feeds. In other words, damay-damay yan. Damay-damay. Lahat dapat pulungin, lahat dapat sabihin, okay, itong ASF, paano natin aayusin ito? Magtulungan tayo, nandito ang budget ng gobyerno. Okay, tapos, yung border control, yung mga nawalan ng pera na magbababoy, nawalan ng kita, o gamitin natin sa border control, bigyan natin ng panggastos doon, may allowance doon dahil poprotektahan niya. Pati itong pag-implementa nung yung repopulation, sinong gagawanan? Kumuha tayo ng cash for work ng mga magbababoy na nawalan ng trabaho, sila rin ang tutulong para sa pig dispersal o
o piglet dispersal para ma-repopulate. So maraming pwedeng gawin. In fact, yun ang ginawa natin. Nung tayo ay naging Food Security Secretary at tinamaan ng kukulisap ang Calbar Zone. Buong Calbar Zone, talagang halos 2 milyong puno ng nyug ang tinamaan. Kinausap natin yung local government, kinausap natin yung PNP, pinulong natin silang lahat. Yung academe, yung crop science department ng UP Los Baños, kinausap natin yung mga organisasyon ng mga magnunyog, tsaka yung PCA. Tapos ginawa namin lalawigan per lalawigan, pinuntahan ko. 3 beses ko pinuntahan. Yung mga lalawigan ito, balikan natin para na monitor yung implementation. Sa awa ng Diyos, after 6 months, yung 54 hotspots, 57 hotspots naging 1. So, kayang gawin. Kinakailangan lang masusi at porsigido. Nung at ikaw yung sekretary noon. Pero Yes. kumusta ngayon? Anong evaluation mo sa DA sa pag-respond ng problema ng ASF? Well, unang-una, parang merong, in fairness to Secretary Willie Dar, no, he's trying his best. Pero merong mga nakapaligid sa kanya Oo. na mukhang iba agenda. Halimbawa, ang laki-laki ng importation nung baboy. Pati ang manok na hindi naman kailangan mag-import, ang lalaki ng importation. Sino kumikita dyan? Parang naalala ko tuloy parang may, anong tawag dito? Parang may pattern. Sino ba ang kumita sa Parmali? Di ba mga importer? Mga trader? O sinong kumikita dyan sa importation ng karne? Eh baka ganun din. Mga ilang mga kumpanya na malapit sa mafia, ika nga. So, dapat linisin lahat yan. And we did that with the NFA. Nung NFA chairman of the board ako, ng NFA Council, yung diversion ng NFA rice. Di ba? NFA rice, bibilihin ng trader na kasabot ng NFA, tapos iriribag. Tapos magiging commercial rice na. Ang commercial rice, ang bentahan, 45, 46 pesos. Mahal na. Pero ang bentahan dapat ng NFA rice, 27 o kaya 32. So pag binenta ng NFA na may kasabwat, doon sa trader, mura, di ba? Kunwari, nabubulok na, tapos, papatungan. Tapos ngayon, yun ang, pinigil natin yun. Paano? Nung umupo tayo, lahat ng mga diversion, at merong insidente, minonitor natin. Nakipag-tie up tayo sa PNP tsaka sa CIDG. At sa NBI. So, meron kaming intelligence gathering doon. Yung mga nahuli, sinuspindi namin ang lisensya ng trader. Yung mga involved na regional manager o provincial manager ng NFA, ay sinuspindi namin. Tsaka administrative cases. Nagsampa tayo ng kasong administratibo sa Region 3, NCR, Region 5, Region 6, Region 9. 5 region na mga opisyal ng NFA, kinasuhan natin. Ano nangyari? Within a period of 1 year, napababa natin yung presyo ng bigas. Dahil tama na yung management. Nag-reject pa tayo. Kasi ang offer ng Vietnam at ng Thailand doon sa importation, sabi ko masyadong mahal. Dahil ano nangyari nun? Nung nag-announce sa Pilipinas na bibili ng bigas, after 3 weeks, 30% increase na yung presyo. Dahil may demand. Sabi ko, ano ito? Bakit ganyan kabilis yung umangat yung presyo? Teka muna, nilalaro tayo. Alam mo, ni-reject namin. Tapos nag-renegotiate. Napababa natin yung presyo after. At bumili pa rin, at binenta pa rin nila. Tapos sabi ng mga taga-NFA, Secretary, first time mo sa NFA nagkaroon ng failed bidding. Never pa ho sa 42 years ng NFA nagka-failed bidding. Ngayon lang po. Sabi ko, kasi hindi tayo pumayag ng mahal eh. You know how much we saved? Kung binili namin doon sa offer, more than 6 billion additional. Pero dahil sa 4 na pagkakataon, hindi namin tinanggap yung offer nung exporter, yung Vietnam at Thailand. Bawas 6 billion sa gastos ng gobyerno. 1 taon lang yun. So in other words, basta tama ang liderato, 'di ba? At maayos at alam niya yung trabaho niya, kayang ayusin itong pamumuno. Yun ang challenge talaga. Sa kabilang dako naman, Senator Kiko, ano ang reaksyon ninyo sa nauuso ngayon na
Withdrawal at substitution. Sabi ko nga, parang replay. Di ba? Parang nangyari na ito. Noong 2016, di ba? Parang, anong tawag dito? Alam na this. Di ba? Alam na this. Na-expect namin na magkakaroon ng ganyan. No? At mukhang nang mangyayari na nga. So, dapat siguro ang ating mga kababayan, maging tayo ba ay pinaglalaroan dito? Di ba? Para pag-isipan din ng ating mga kababayan, ba't pag ginagawa ito? Di ba? Parang, ano ba ito? Palihim? Maniobra ba ito? But whatever. Ako dapat amendahan yung batas. Hindi na pwede yung substitution. Or limited to death. Di ba? Death or disability. Ayun, talagang kailangan palitan yun. Hindi naman pwedeng maipanalo yung patay o hindi rin pwedeng magserbisyo yung malubhan na ang sakit. Di ba? Pero otherwise, there should be no other reason for substitution. Pero at least sa inyong camp, hindi naman kayo na-disturb kung anong mangyayari doon dahil parang Monday, mayroon pang November 15, tatakbo ba yun o hindi tatakbo, parang ganon. Sa inyo, tuloy-tuloy lang. Bahala na kayo dyan. Yes. Anong mga plano ninyo? Yes. May tandim ba o ano, para ano ba? Kami, kahit sino pa yan, di ba, lalabanan natin. Dahil nakita natin yung mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan. Alam mo ba, alam niyo ba, meron akong 20 years na akong nasa national office, di ba? At first time itong nangyayari sa akin. May nag-text sa akin. My name is Mr. Ganyan, Joey o Jose, ganyan. Miyong Morales, sabi niya. I don't know if you remember me, but I was your classmate in grade 1. Section F. May section pa. Sabi ko, gusto ko nga biruin eh. Mrs. Ilagan? Para lang, what is the name of our grade 1 teacher? Para lang baka biro lang. Kasi si Miss Ilagan yung aming grade 1 teacher. Pero, yung point dito 50 years ko nang hindi nakakausap. Biglang nag-text sa akin. At bakit? Sabi niya, nung nalaman niyang si Vice President Lenny at ako ay kandidato, tatakbo. Nagkaroon sila ng pag-asa, sabi nila. At nag-pass the hat sila para tulungan kami. At nagbigay talaga. 50 years ago. Saan ka nakakita? So talagang nakita ko yung init ng tanggap ng ating mga kababayan. Ibang klase for this coming 2022 election. So, we are inspired. Diba? Hindi namin ine-expect na ganun na magiging ng ating mga kababayan. Babasahin ko lang yung... kasi si Frankie, very outspoken. Talagang binabash siya. Siyempre, nalulungkot ako noon, di ba? Parang ang hirap naman itong ginagawa namin. Nagsasabi tayo ng totoo, tapos binawalang hiya tayo sa social media. No? Tsaka minumura, iniinsulto. Di ba? Kung ano nung pangalan ng tawag sa amin. So, ito yung sinabi ni Frankie. Nakita niya yung picture ko sa Bacolod. You look happy in Bacolod, sabi niya. Nasa New York kasi. Proud of you. Tapos ito sabi ko, yes, happy. Because I thought that like the past 5 years of cruel and relentless insults, vicious attacks thrown at us, at the assaults on our dignity and self-respect, that this 2022 campaign to try and make things right would be an extremely punishing, difficult, and lonely fight. Kasi nga, ang feeling namin parang kawawa naman kami, di ba? Alam nyo, talagang para kaming pagpupunta sa probinsya si VP Lenny noon, yung mga local official, maraming dahilan. Naintindihan natin, di ba? Sino bang gustong masama sa narco list, di ba? Na wala namang basihan. So, nag-iingat din yung mga official ng local dahil natatakot. So, ganun ang aming pakiramdam, no? Nung una na mahihirapan na naman tayo dito sa 2022. Tapos, we thought it would be a difficult and lonely fight. It's turning out to be the opposite. Sabi ko. We are no longer just a few hardy souls. Sabi ko. We are now beginning to see the fruits of our tireless efforts, of our refusal to give up, of our persistence in plodding on despite the difficulties. Hindi tayo nagpatinag. The people have begun to embrace this fight as their own and have begun to fight back. So yun. So talaga yun ang ano natin. No? This is not just our campaign.
no, it's turning out na ito rin ang kampanya ng ating mga kababayan na mahal nila ang kanilang mga anak at gusto nilang mas mabuting kinabukasan at mas magandang bukas para sa kanila. Yung mensahe na lang po ninyo, Senator Kiko, sa mga nakikinig sa ating broadcast ngayon, sa DYHP, sa IFM na naka-tie up natin ngayon at saka sa social media followers natin. Alam mo sabi ko nga darating ang panahon, lahat tayo mahuhusgahan ng kasaysayan. Ako, dadating ang araw, magkakaroon na ako ng mga apo. At iniisip ko, pag halimbawa may apo na ako, tatanungin sa akin, kasi ano ba nangyari sa atin ngayon? Pinakamatinding health crisis in 100 years. 100 years. Pinakamatinding economic crisis sa 2 henerasyon, 40 plus years. Anong gagawin natin? Wala. Parang magti-TikTok na lang magti-TikTok o magse-selfie hindi naman siguro. So baka dumating yung araw, pag may apo na ako, tatanungin niya sa akin, Daddy, di ba, nung panahon na antindi ng krisis, ang daming namamatay. Ang daming gutom. Ang daming, tapos yung pondo, ninanako pa. Anong ginagawa mo? Wala nga naman sagutin ko. Alam mo ba nun? Meron akong pagkakataon sana. Hiniling ako ni Vice President na maging Vice Presidente niya. Pero sabi ko, wag na lang. Yun din ang isang dahilan ba't naisip ko yun Kasi huhusgahan tayo. Na meron tayong pagkakataon at oportunidad na isang tabi yung ating personal na kagustuhan dahil mahal natin yung ating mga anak. At kailangan natin tumaya at tumindig. So yun ang mensahe ko sa ating lahat. Hindi ito laban lamang ni Vice President Lenny o laban ko o mga senador o mga mayor o mga congressman. Ito'y laban nating lahat para ilagay na natin sa tama kasi at mahal natin ang ating mga anak. Huwag natin silang pabayaan, manindigan tayo dahil kinakailangan. Senador Kiko Pangilinan, maraming salamat. Daghang salamat sa pagbisita dito sa itong Sibianan sa DYHP. Dagang salamat at uulitin ko, nandiyan pa ang COVID, mag-social distancing, maghugas ng kamay, pagsuroy, 100%. Maraming salamat, magandang araw, maayong buntag, kanatong tanan. Good morning.